Napatak kami dyan tulong mabas ka. Gimali? Nalay video. Patata. Uy, huwag mong subukan. Sila. Ito oh. Yun. Iya palahan. Taba-taba nih. Ayo. Ano ka? Isa. Sana be. Ano ba ni? Para ba? Sana ka.
Matang pa. Mga. Baboy. Ano ko ang panag? Ah? Palunan, tambahan sa eskwelahan. Okay. Kan? Kako kan? Kukukan ko, kakapit ka. Hindi na ito. Masumpal. Ano makalala din? Ha? Ano makalala? Okay. May magiging na may ako may hindi man yung sige. Sarap, magawin sa kita sa sarap. Lego. Sabon. Ako sila ng lamok. Dito na may bawal kayo. Hanggang matang sa habang ha. Dito sa panag na ata. Hindi. Bawal yung pandul. Sige ka dyan ang panag. Ha? Ikaw dito balot. Ganun magkalapag ka. Ay panag. Kami. Tuloy ng dahil. Mo man yung sampo may bayo. Sumpal ka na alas ay. Kapag may mga alas doon. Sabog na. Parang mo ulit akong mark. Uy, ano ang double? Ako na. Kamak sa ulo. Bak kami na daw. Katak. Ilan? Ang putang panag. O sa mo dyan. Doon di ba sa kita ni? Kaya na kami sa sarili. Baka na patak. Control mo ako. Salamat nga apit. Enggak mau parat. Apa server dong? Enggak mau parat. Bukan juga. Ano? Mabingking eh. Ang alam pala ka.